Pwede bang pumunta ko sino-sino taga BIR sa business establishment nyo at magtanong ng kung ano-ano about your tax compliance? Ngayon po ay magre-react tayo sa video na inilabas ng Commissioner of Internal Revenue sa kanyang Facebook page patungkol po sa isang BIR employee na wala namang authority. Okay? So pag-aaralan po natin siya para matuto tayo. Let's watch! Meron po natanggap na reklamo ang district office o ang revenue region natin laban sa isang individual na nangingikil sa isang taxpayer kaya naman na nakipag-coordinate agad tayo sa polis at barangay upang ma-entrap itong individual na nangingikil sa isang taxpayer. So common po yung extortion activities or pangingikil sa isang taxpayer. lalong lalo na po yung taxpayer na ang alam lang ay magnegosyo wala pong alam sa tax compliance. So I remember po Until today, at hindi ko ito makakalimutan, e kinuwento po sa amin ng assistant RDO ng Olongapo City noong nagkandak sila ng seminar sa DTI. Pumunta po kami. At nakwento niya na sa Pampanga daw, merong isang tao na nagpakilalang taga-BIR na nakamotor. Pumunta sa isang taxpayer na may tax problem sa BIR. At ang sabi nung nagpakilala, ay siya na daw mag-aasikaso ng kanyang tax problem, bayaran niya na lang itong amount. Parang kalahati yata o mas bababa. So wala namang alam yung taxpayer, nagtiwala doon sa lalaki na nakamotor na nagpakilalang taga-BIR at lawyer daw siya. So binayaran ng taxpayer at later on, nalaman na lang ng taxpayer na hindi pala iyon taga-BIR. Tapos ang sabi pa ng assistant RDO sa amin, wala daw lawyer na taga-BIR ang nakamotor. <laughs> Lahat nakakotse. Okay? So, let's let's just learn, pag-aralan po natin yung tax compliance natin para hindi tayo uh, nabibiktima ng extortion activity ng mga nagpapakilala sa BIR o mga na BIR mismo na wala namang authority na nangingikil sa isang taxpayer. Okay? So continue po natin. Muli gamit ang BIR, nung na-entrap na po itong individual na ito ay nakita po natin na totoong empleyado po ng BIR ang nangingikil. Ngunit hindi 'yun 'yun. So, hindi lang po tagalabas ng BIR ang nangingikil sa isang taxpayer. Yung mga nagpapanggap na taga-BIR, hindi lang po sila. Meron din pong taga-BIR mismo, empleyado mismo ng BIR, official or employee ng BIR na nangingikil sa isang taxpayer pag nalaman nilang may tax problem ka na na milyon-milyon o libo-libo. Okay? So, mag-ingat po tayo sa mga ganong klaseng extortion activity, mag-aral po tayo. Okay? Katulad po ng ginagawa natin ngayon. Hindi niya authority ito. Wala po siyang authority na gawin ang tax mapping na sinasabi. Dahil... Ayun. Isa sa mga dahilan kung bakit bibisitahin ka ng BIR official or BIR revenue officer sa inyong business establishment. Number one is tax mapping. Alam niyo naman tax mapping kung na-experience nyo na, na, experience namin yan, na experience ko mismo, na-tax map din tayo. At Kine-check nila yung books of accounts natin, naka-register ba yung books of accounts natin, updated ba yung books of accounts natin, nasa registered place of business ba yung ating books of accounts, may resibo ba tayo, registered ba yung resibo, uh, batay issue ba tayo ng resibo, okay, naka-register ba yung ating business establishment, so tax mapping ang gumagawa noon, okay? So, wala naman daw siya authority, pag aaralan po natin dito, po sa ginawa po nitong aming uh, empleyado po na ito ay uh, maaharap po siya ng kasong kriminal sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Usurpation of Authority, bukod pa ito sa kasong administratibo. Ayun, taga-BIR mismo ha, taga-BIR, hindi po kami naninira dito. Ito pong nakikita, nakikita nyo sa video ay si current na ating Commissioner of Internal Revenue patungkol to sa BIR na na-entrap nila, tapos nakulong at uh, taga-BIR pala mismo yung nangingikil sa isang taxpayer na uh, bababaan na lang daw yung kanyang tax problem, babayaran sa BIR kasi may tax problem, may audit, may mga open cases. Kadalasan yun open cases, tsaka tax audit. Okay? Yung isa naman dito sa Olongapo City na nakwento sa amin, tagapalengke uh, taga Palengke siya, at uh, matanda na rin yun, wala rin alam sa tax compliance, ang alam lang magnegosyo, yun ang mahirap sa atin. Uh, may pinuntahan siya ng isang tao na yun, nagpakilala taga BIR din, at uh, alam na may tax mapping siya na penalty, at 5,000 na lang daw ang babayaran niya para solve niya yung kanyang penalty kasi nasa 15 or 10,000 yata yung total niya penalty na dapat bayaran. Tapos sinisingil siya ng 5,000 na lang daw siya na lang mag aasikaso Lalaman din na lang later on din na hindi pala taga-BIR yon. Okay? So doon ka magtataka paano nila nalaman na hindi naman sila taga-BIR, pero bakit nila nalaman na meron ang tax trouble sa kanila? Kasi minsan din inside job 'yan yung taga BIR mismo naging inform dun sa mga extorts dun sa ibang tao na outside the BIR para gumawa ng extortion activity. Okay? However nga uh, hindi kay pwedeng hindi kay pwedeng basta-basta na lang bisitahin ng any revenue official or kahit sino man 'yan na wala silang authority. Okay? Kung tax mapping may authority po 'yan, pag-aaralan po natin dito mamaya sasabihin po ni Commissioner of Internal Revenue. At kung hindi naman po sila taga BIR, makakasawan nga sila ng usurpation of authority na sinasabi dito na hindi naman nila function yon, hindi naman nila hindi naman nila authority yon pero in-exercise nila. Nahaharapin po niya. Ang panawagan po natin sa ating mga taxpayers, kapag ka po uh, may pumupunta po sa inyo na mag tax mapping, ay siguraduhin na hanapin po ang mission order na mag- Yun ang pinaka-the best na sinabi so far ni Commissioner of Internal Revenue. Ah, ito po yung tip natin sa mga taxpayers. Pag may nag-tax map po sa inyo, binisita kayo sa business establishment nyo at sinabing tax mapping, hanapin nyo raw ng mission order. At ang mission order po, yun yung katunayan na meron silang authority to conduct tax mapping in your business establishment. Tinuro po namin yun sa mga participants namin before the COVID-19. Ah, tuturo tayo ng tax mapping din. Na tax map yung ating participant Later on after our seminar pero ang hindi naman binigay yung mission order hindi ipinakita yung mission order ng taga BIR taga BIR naman daw yun, yun kasi kakalala uh, nakikilala niya namumukaan niya nap sa frontline nakamumukaan niya yon uh, at hindi daw binigay yung mission order at ang turo namin pag hindi binigay yung mission order hindi pinakita kahit taga BIR naman sila kahit may ID hindi pwede mag-tax mapping Okay? Hindi, ang bottom line, hindi porket taga-BIR sila, ay authorized na sila kagad or immediately. So, in order for them to be authorized to conduct tax mapping, they should have mission order with them. Ngayon, yung ibang ang palusot ay nasa office eh. Tapos, ang iba ang palusot pa, uh, ay hindi sa amin to. Pag ganun ang sagot nila, sabihin nyo na respectfully or politely reply to them na balik na lang sila kapag meron na silang dalang mission order. Okay, do not forget to take photo of their ID kasi public servant sila, pwede pong picturean yung kanilang ID para ma-identify nyo sila or kaya naman videohan nyo yung ginagawang visitas, visitation sa inyo para meron kayong proof na nag-visit sila sa inyo sa business, business establishment nyo. Ang mission order... Papakita ko po sa inyo, ito po yung bago nating RWB book tax mapping. If you want to order for our uh, upcoming launch of our RWB book tax mapping, uh click the link below para sa order or ng ating or, new RWB book. Dito po natin pag-aaralan yung uh, buong topic ng tax mapping. Ito po yung mission order. 'Yan. 'Yan. So nakalagay po sa title mismo ng document na yon, Mission Order. Ngayon, pag pinakita yung pag binigay sa inyo yung mission order, ako may kopya ako. Tingnan nagkaroon ako ng kopya. Kasi na experience ko na rin na na-tax map tayo, humingi kayo ng kopya or kung wala silang dalang kopya, ipotocopy photocopy niyo mismo. Kung wala kayong photocopy or printer machine na mag, or machine na magpo-photocopy nung in mission order na dala nila, picturean niyo na lang. Pag pinicturean yung mission order, dapat buo ah. Kasi doon sa mission order nakalagay yung pangalan mismo. Makikita nyo, ayan o. Ayan. May pangalan ng mga revenue officers na in-authorize mag-conduct ng tax mapping. Tapos sa may bandang baba, makikita nyo sa may bandang baba na ito, ano yung validity period ng kanilang tax mapping. Example here, January 24, 2018 hanggang January 24, 2018 lang. Isang araw lang siya. So kung tinax map ka ng January 25, wala silang authority noon kahit may mission order pa sila kasi lapse na expired mission order na lang. Kasi January 24, to January 24 lang yung kanilang uh, authority. Tapos ang nakasign pa nito ay regional director, hindi RDO, hindi assistant RDO. Regional director ang nakapirma nito. Okay? So makikita niyo dito yung taxpayer na tinatax map. Hindi naman lahat ng taxpayer tinatax map pag mayroon tax mapping. Meron siyang tina-target, ayun may target show. Nakalagay niyo ayan oh. Meron mga tina-target dito na taxpayer na pangdaanan ka. <laughs> Kaya nga mga ibang business establishment na nasa looban, ang payo sa kanila, huwag na daw sila mag-register mag sa BIR kasi hindi naman sila mata-tax map. Tama naman yun kasi hindi naman taga tina-tax map yung mga looban. Ang tina-tax map yung nasa along the national highway yung daanan. Kasi kapag pinasok pa ng BIR yung looban, baka din sila lumabas ng buhay. Okay? So, nandito rin sa mission order, ano yung kanilang authority? Kasi marami to. Uh, to monitor sales or place of business establishment, to take inventory, to apprehend violators of revenue laws, to conduct immediate inventory taking, tapos others, nandito sa others, TCBD. TCBD means Tax Compliance Verification Drive, pero otherwise known as tax mapping din yun. Okay? So, hihingi kayo ng mission order. Yan. Nandito sa mission order yung kanilang authority. So, bottom line, hindi porket taga-BIR sila, meron sila kagad authority. So dapat meron silang mission order muna kung ang kanilang objective ay mag-conduct ng tax mapping sa inyong business establishment. Tapos, pag nahingi nyo yung mission order, photocopy nyo, or pag wala kayong photocopy machine sa inyong business establishment, picture nyo na lang, dapat meron kayong cellphone. Pati yung ID ng revenue officer na nag-conduct sa inyo, picture nyo din at hanapin nyo yung pangalan kasi nandito yung pangalan nila. ay o. Yan nandito yung pangalan nila na mga authorized revenue officer lang na mag-conduct ng tax mapping. So, hindi lahat. Okay? Maliwanag po ba? So, mission order, maghanap tayo ng mission order kung magta-tax map sila sa inyo. Patunay na otorizado ng BIR ang pagpunta po nila doon at opisyal ang pagkakagawa ng tax mapping. Kung wala naman pong mapakita at ang tingin nyo po ay hindi authorized ang taong ito ay isumbong po ninyo agad sa amin ito para naman ma-actionan din po natin. Para naman sa... Or pwede kayo tumawag ng police. Okay? Pwede kayo tumawag ng pulis kung nagpupumilit na magkandak ng tax mapping sa inyo tapos wala namang mission order na dala. Lalo na kung kahinahinala na wala namang dalang ID, di na, ayaw ipakita yung ID, tapos pero suspicious kasi hindi naman sila, sila taga-BIR, tumawag kayo ng pulis kasi usurpation of authority yun. Article 177 ng ating revised penal code. in exercise nila yung authority na yung mag map, pero hindi naman sila taga-BIR. Oh, o kaya even if taga-BIR sila, wala naman silang mission order na dala, katulad nangyari dito, taga-BIR mismo, pumunta sa isang business establishment ng taxpayer para mangikil. Okay? So, hindi pwede yun. Kumawag ka ng police, usurpation of authority, Article 177 ng ating revised penal code. Ating uh, mga empleyado, sana po wag na po natin gawin ito. Bigyan po natin ang ating mga taxpayer ng isang bagong BIR na may integridad at maaasahan. Ito po nga uh, sinagawa po nating pagsampal. Kasi may hirap po pagkatiwalaan talaga kasi ang mga BIR officials, even the employees. Kasi ganito ginawa, you know, in ex gumawa ng extortion activity, activity sa isang taxpayer, talagang hindi mo pa magkakatiwalaan yung mga taga-BIR kasi meron silang ibang ginagawang kalokohan. Ang kaso laban sa ating empleyado ay parte po ng programang Integrity and Professionalism of the Institution and its Employees. Okay? So, bottom line natin dyan, hindi sila pwede mag-conduct ng tax mapping or visitation sa isang business establishment para mag-conduct ng tax mapping kung walang mission order. So, respectfully or politely ask them the copy of the mission order. If they cannot provide you or show you the copy of the mission order, this one, yan. Respectfully decline their tax mapping activity on the ground of lack of authority or wala silang authority. Pag nag-insist sila, even if taga sila, pag nag-insist, pwede po kayong tumawag ng police. Oh, BIR commissioner na mismo nagsabi, ha, hindi nyo pwedeng entertain yung mga nagbagta-tax map na walang mission order. Hindi po ako, hindi lang ako, kundi si BIR Commissioner of Internal Revenue, the Chief of the BIR. Okay, yung pinakamataas po sa BIR. Okay, hindi po sila pwede masusunod. Kasi baka sabihin sa inyo, ay hindi, ganito sa amin, ganito sa RDO namin, kahit walang mission order. Mali po yun. Bawat RDO, RDO 1 hanggang RDO 100 yan, pare-parehas lang tayo ng rules sa tax, sa tax mapping, pare-parehas lang tayo ng rules sa tax compliance, because under our constitution, The rule, of, the rule of taxation must be uniform. Pare-parehas dapat 'yan. Hindi pwede ito sa amin, ito sa amin. No. Para nag-insist PNP, Police, Usurpation of Authority, Article 177 ng Revised Penal Code as mentioned by the BIR Commissioner of Internal Revenue na ikinaso nila doon sa isang BIR employee mismo nila na nangikil sa isang taxpayer kasi wala namang tax map, wala namang mission order. Okay? Or hindi naman talaga, talaga taga BIR dahil walang maipakitang ID, hindi na ka uniform at uh, magsuspecha na kayo. Presence of mind lang para wag kayo magpanik. Okay? Presence of mind lang. Uh, pwede nyo paupuin muna tapos sabi nyo saglit lang. <laughs> tapos tumawag na kayo ng PNP secretly. Okay? Tuma uh, nyo sa PNP na merong nagpapakilala ng taga BIR na hindi naman authorized o may taga BIR na hindi naman authorized kasi wala silang mission order. Ngayon, pag binigyan kayo ng mission order, ito this one, binigyan kayo. Papakita natin, yan. Binigyan kayo ng mission order, kunin nyo, photocopy nyo, para may kopya kayo. Tapos, iti-check nyo, ha, pag, na, pag, binigyan kayo ng mission order, iti-check nyo yan. Ano ba yung pangalan nila? Uh, ano ba yung activity nila? Kasama ba kayo dapat sa tax map? Kasi nandun sa, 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 mission order yung mga dapat itax map lang. May address yon. Tapos, ano ba yung activity nila? Tapos sa baba, may makikita sa may baba, uh, ano yung kanilang validity ng tax mapping activity. Okay? Tapos, firmado ba ito ng regional director? Firmado dapat ng regional director yun. Okay. Okay. Photo copy nyo. kaya pag wala yung photo copy, uh, picturean ninyo. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyo. sana po ay maraming kinatutunan sa ating topic today. Uh, sa ating reaction sa binabang video ni Commissioner of Internal Revenue sa kanyang Facebook page. If you want to learn more po para hindi tayo mangmang o oh, aanga-anga pagdating sa tax compliance, lalo na sa tax mapping, meron po tayong bagong RWB book, our RWB book tax mapping. So, nandito po yung mga topics natin all about tax mapping. So, we have three parts dito. Before tax mapping, during tax mapping, and after tax mapping. Nandito po sa RWB book natin may exclusive din itong C video to explain step by step yung ating content contents ng ating RWB book, pares ng iba nating RWB book, which can be accessed only on our website. Pre-order now, uh, meron tayong promo, libre na po yung, tax, ayong uh, train law. Yung RWB book train law, package na po natin dito, promo po natin siya. For the first 100 na mag-order ng ating new RWB book tax mapping, free na po yung ating RWB book train law. Free delivery po tayo within the Philippines. Ano ba naman ito? Kasama na po dito yung mga protest letter, kapag meron kayong violation, pero mali naman yung violation. Yung pa yung masama eh. Wala naman kayong violation, pero nagkaroon kayo ng violation. Okay? May mga ganun. Like, for example, failure to register. Pero hindi, wala naman pala kayong violation na failure to register. Pwede, pwede nyo i-protest yun para wala kayong babayaran na penalty. Okay naman, before tax mapping, alamin nyo na yan, iba't ibang violation na pwede ninyong makumit para ma-correct nyo na siya before pa magkaroon ng tax mapping. Okay? So, laman po natin dito lahat yan sa ating RWB book. May mga templates tayo dito ng protest letter. May mga sample tayo ng... Yan, sample tayo ng mga things to do and do not do. Yung mga list of violations natin. Yan. Mga list of violations na huhuli ng BIR na corresponding na penalty tapos, this one. Meron din tayo mga sample letter from the BIR. This one. Yan. Kasi ako ang ginawa ko dito, kinonfirm ko mismo dun sa office ng regional director kung ba yung mission order ba na yun ay authentic. O baka naman gawa-gawa ng taga-RDO yan. Okay? The uh, reply naman yung regional director, sabi niya authentic naman daw yun. Pwede po yun. Pwede po yung uh, sumulat sa regional director na pumirma ng inyong mission order. Uh, to verify kung tama ba yung mission order niyan, or authentic ba yun or original o or galing ba talaga sa opisina niya. And then tax information sheet. Yan. Kasama po lahat natin yan dito. Pag-aaralan po natin siya step by step. Tapos meron po tayong mga protest letter. Ayan po. Protest letter. Uh, yan. Applicable po yung mga protest letter natin dito na template kapag hindi kayo agree dun sa violation ng tax mapping. Kasi ang minimum penalty is 1,000 up to 50,000 pesos. So ginagawa po namin yan sa practice para wala tayong bayaran na penalty legally. So hindi po natin kailangan mabiktima ng extortion activity. Pag-aralan po natin ano ba yung tamang tax compliance sa Bureau of Internal Revenue. Because we cannot comply if in the first place we do not know how to comply. So mag-aral po tayo, mag-invest po tayo sa ating knowledge. Huwag lang po tayo basta benta ng benta ng ating products or services very important then to protect our hard-earned money by educating ourselves. Okay, of the real-world tax compliance. Order now. Click below. Ah, uh, uh, may click yung link below or above ng ating video. If you have further questions for regarding our topic today, please do not hesitate to contact us on our Facebook page, Accounting Tutorial Center, or our email. Okay. Maraming maraming salamat po. My name is Mark Lord, ang bumagat, your RWB teacher, na lagi nagsasabing, Order now. <laughs> Joke lang. Na lagi nagsasabing, be educated po and you will be empowered. Maraming maraming salamat po. kita kits po tayo sa other helpful videos natin. Sa mga kakilala nyo, i-share nyo po itong video natin para natutupo sila. Okay? Bye!